basta patagalin niya ibinagsak. Mm. Baon daw eh. Nandito yung lupa, bumaon siya eh. Oh? Hindi na siya bumangon nun, diretso ospital yun. Pagbaba nung nagdadalit sa kanya, Ulysses dyan. Si naging Gabriel Romulo pa yun. Lahat ng naitulong mo sa akin, kasama na yung anak ko, mataas na pataas na pagpupugay, tol Tigyo. Kumusta kayo, Madre? Welcome to Saray TV. Ako si Jack Lampalsis. Mura na, magaling pa. Isa akong stuntman dati, 1990. Tapos pumasok din ako ng pagiging teatro. Anak ako ni Jose Rolando Palsis. Sa pelikula, kilala siya bilang Roland Palsis. Fight director siya. Nag-umpisa siya sa pagiging stuntman, SOS. Tatlong letra kung tawagin nila. Siya yung tinatawag doon na Tabo-Tabo. Pag tinanong, kilala mo si Tabo-Tabo? Asan si Tabo-Tabo? Papa ko yun, ng SOS. Sa bayan niya sila Tatay Bal. Sino po yung mga madalas na makasama ni ng father niyo po, ng mga sikat na action stars? Alam ko nung panahon na naging nag-fight director na siya, double siya nila Dolphy, fight director siya ni Dolphy, nila Jun Aristorena siyata, nila Jess Lapid Jr. yun. Panahon ni Jess Lapid yung nag-action siya, naging fight director din siya ni Ace Beryl. Naalala ko pa yung may isang stunt yung na ginawa. Siguro kasing taas ng isa't kalating poste. Tinalon niya. Kaya lang, walang mga stuntman na... Ang dati kasi, babagsakan mo, hindi karton eh. Lambat. Yes. Yung lambat na... Abaka ba yun? Abaka. So yun. Lambat. Sabi, kailangan tirahin ng director yung ano, stunt. Kailangan i-shoot. Sabi niya, sige, pahawak mo na lang kahit kanino. Basta hawakan nila. Tinawag na mga humawak, mga magsasaka. So, hatak, sabi ni Papa, basta hawakan nyo, huwag nyong bibitawan, tatalon ako on action. Nung nag-action yung director, talon si Papa. Natakot yung mga magsasaka, baka tamaan sila, hindi naman stuntman yun, hindi sanay, binitawan. So, airpod ko na habang nasa air eh, tinatansya niya ano iuuna niya, dahil alam, lupa na babagsak niya, buti lupa, hindi simento. Okay. So ang ginawa niya, pinlock daw niya to, kinuwento niya sa akin, pinlock daw niya to, ginanon niya, hindi niya likod, hindi niya inuna yung likod, kasi kung lambat, likod, para plug ka. Yes. Lupa, ginanon niya. Patagilid? O patagilid, pag ganun niya tinira, ewan ko kung nasan yung kamay niya, o basta patagilid niya ibinagsak. Baon daw eh. Gandito yung lupa, bumaon siya eh. Hindi na siya bumangon nun, diretso ospital yun. Isang linggo siya sa ospital, hindi umuwi. Nagtataka si mama, bakit hindi umuwi si papa mo? Malit pa ako nun, elementary pa lang ako. Hindi namin alam. Yung pala nangyari sa shooting. Meron pang stunt yun na ano, nakasabit sa helicopter. Walang harness pa nung araw. Yes. Basta sabit siya. Yung parang ladder. Oo, yung hagdanan. Yes. Sabit lang siya ron, pumuputok ng Armalite. Apo. Travel ang layo. Yun yung mga stunt na ano, malakas ang loob nun eh. Yun yung mga hindi ko na kayang stunt. Sino yung mga pinaka mga close niya na ano, artista na... Ano? Sila Bamir Maran, pumupunta sa bayon. Sila Ulysses Chan. Close niya yun. Dahil nung gagraduate ako ng grade 6, dumating si Papa sa graduation, may kotse pa. Pagbaba nung nagdadrive sa kanya, Ulysses Chan. Si naging Gabriel Romulo pa yun. Yun, naalala ko yun, medyo malaki na ako. Pumunta yun nung graduation ko, si Ulysses. Kumusta, mabait siya? Fight director siya, naging fight director siya nun. Mabait yun si Sir? Mabait yun si Ulysses Chan. Kung nasa ka man, shout out Kuya Ulysses Chan, Gabriel Romulo. Ang dami naghahanap kay ano, Sir Ulysses. Sobrang magaling dami, magaling na artista yun. Ang dami nagre-request sa kanya. Tsaka lumalaban ng ano yun. Martial artist. Suntukan ng full contact mula ulang ng pangalan. Yung URCC na tinatawag ba ngayon? Nauna sila ron. Ah, talaga? Lumalaban na yun. Sila ni, ano, nila... Kalimutan ko isang pangalan eh. Pagkatapos po nun, sir, siyempre, naging mahusay na stuntman ang inyong father. Pagkatapos po nun, parang sinundan niyo yung yapak ng father niyo? Wala naman akong balak talaga eh. Ang istorya ko niyan, aral. Wala rin naman akong hilig sa pag-aaral. Pero ang gusto ko mag-opisina lang. Trabaho. Opisina.
Nag-umpisina ako sa ano? Stock market, Philippine Stock Exchange. Pero nag-i-stuntman ako ha. High school pa lang ako. Pag may ensayo, every Saturday, Sunday, ensayo ng stuntman, kasama na ako ni Papa doon. Walok straight upper, nire-rehearsal ko na yan. Bolo, tumbling. Kasi may idea na po kayo eh, no? Kasi nakikita nyo sa father ninyo. Oo. Okay. Sinasama talaga ako sa ensayo. Pinatatumbling niya ako kung ano ginagawa ng mga nag-i-ensayo ng stuntman niya. Ginagawa ko. Nakikipag-routine na rin ako noon. Hanggang dun lang. At saka ayoko rin nga sumasama dahil ayoko naman talaga eh. Wala kang hilig talaga? Wala. Okay. Ang papa ko lang talaga, pinipilit lang akong isama kasi gusto niya nga masundan ko yung yapak niya o parang ano, parang in case lang na wala naman akong mahanap na trabaho. Ah, suporta. Magganito ka na lang. Tama. So, yun ang nangyari. So, nag-opisina ako. Nagkataon, nung mga tatlong taon na ako sa opisina, nagkaroon kami ng problema ng boss ko, nag-resign ako. Ito ang polba ko. Nag-acting na ako, sumasama na ako sa stuntman. Tapos naging kapitbahay. Kapitbahay ko nito panahon na to si Lubiloso. May Teatro Santa Ana siya, tinatawag Teatro Santa Ana. Sinama niya ako roon. Pagdating doon, sabi niya, Jack, sali ka. Sabi ko, ano yan, Kuya Lu? Kuya Lu, tawag ko roon kay Sir Lubiloso. May teatro rito eh, sumali ka. At least, parang ikaw, may alam ka na, may idea ka na sa ganun. Sabi ko, ano ba gagawin ko dyan? Sabi niya, ito lines mo, binigay sa akin, script. Sabi ko, takot ako mag-dialogue. Kasi nga naalala ko pa nga dati, stuntman. Takbo ko, tawagin ng ED, assistant director. Stuntman! Pila kami, pila. Tapos, ito, magla-lines. Maikli lang. Nung narinig ko yung magla-lines, tatago na ako nun, umatras na ako. Bigay mo na ako sa routine, sa takbuhan, barilan. Okay ako, pero yung magla-lines, takot ako ron. Ayoko na. Sa dialogue? Yung manginginig yung pananalita na, baka hindi ko ma-dialogue. Spahin pa ako ng director. Di ba? Okay. Sino ba yan? Di ba? Tapos? So, pagdating sa chatroom ni Lu, sabi niya, ang dialogue pa niya sa akin, naaalala ko, paano yan, stuntman ka. Darating ang araw, tanda ka, di ka na makaka-stunt, paano na? Dito sa chatro, matututo ka mag-dialogue. Sabi ko, hindi nga ako marunong. Matuturuan ka namin. May rehearsal naman tayo eh. Sabi ko, sige, Kuya Lu, subukan ko. Rehearsal. Ang unang role na ginampanan ko sa chatro Santa Ana, Satanas. Sinakulo eh. Satanas. Yung role ng Satanas, sandamakmak na linyahan yun. Napunta ka ba sa Satanas? Satanas agad. Pa naman ito? Di rehearsal. Rehearsal. Satanas pa namin nun si ano eh. Nasa Amerika na ngayon eh. Raymond Keanu. Ewan ko kung natandaan nyo sa Raymond Keanu. Yun ang unang kapartner kong Jesus Christ. Ako, Satanas. Dialogan kami. Hirap na hirap ako nung magkabisado. Pero nung nairaos ko yun, galing. Tuwan-tuwa na ako, proud ako sa sarili ko, baka kaya ko na mag-lines. Tapos sumulpot na yung nangangailangan na sa teleserye. Na movie. Okay. Panahon to ng mga Jess Lapid Films. Alright, okay. Jess Lapid Jr. May extra ako noon, crowd lang ako, tatakbo-takbo lang. Stuntman, nalilid ko pa, bata pa ako noon. Para lang maisalang lang ako ni Papa, sinasama niya. So, nung nag-chatter na ako, eto na, natuto na ako mag-lines. Nagkaroon na ako ng lakas ng loob mag-dialogue. Kaya ko na to. So, may isang teleserye, tagal na rin ito. Ang ganito na ang labanan, sinasali na ako dun sa ano, ang role ko, mga coat and tie. Mga board member, ayoko nun eh. Ayoko naman nagdadala ng mga coat, ng mga kurbata, yun ang costume. Sabi, may magla-lines, kailangan. Sabi ko, ano ba ang labanan dyan sa lines na yan? Di ba Jack, ang TF mo, 1K per day. 1K pa lang ako noon nung nakakabalik na ako sa teleserye. Sabi ko, 1K. Pag naglines, 1-3. Sabi ko, tingnan nung lines. Kaya ko to. May dagdag na 300 eh. Nilines ko. Nairaos ko. Mula noon, pagka nalaman na naglalines ako ng mga talent coordinator,
nakuha na yung number ko. Oh, Jack, magla-lines. Kailangan na magla-lines. Oh. Kinokontak na ako. Ah. So hanggang naging 1-5 na. 1-5. Hindi ko pa alam yun na gano'n ang kalakaran. Kasi dati, wala kang lines, 1K. O may lines ka, 1-5 yun. Oh. Oh, sabi ko, kaya ko mag-lines. Ayan. Sa mga hindi nakakaalam, gano'n ang kalakaran. Gano'n. Gano'n ang bigayan dati. Hanggang sa may nakilala na talaga ako na ang inilalabas lang niya, mga taga-chatro na maganda yung TF. Yun. So, yun na. Hanggang pinanindigan ko na, chatro ko. Pero, yun lang naman ang chatro ko, yung doon ako nag-umpisa kay Lubiloso. Yun yung pundasyon mo talaga, chatro. Oo. Ibang pundasyon ang chatro, ha? Yun ang pundasyon ko, yung Chatro Santana. Shoutout sa mga Chatro Santana dyan hanggang ngayon. Nagpe-play yung mga yun. La Junior Labrador sa Larkin. 90s kami nag-start niyan sa Santana, tapos dumating yun sila. Una, puro taga Santana lang yun eh. Okay. Sumunod, kumuha na ng mga guest artist ng mga taga-ibang chatro. Kaya pagka, ano, noon kikita-kita na yung mga taga-chatro dun. Pag sinakulo tayo. Sir Jack, naalaman ko po na habang, ano, bago tayo magkwentuhan ngayon, nakita ko po, kasama po pala kayo sa Pugoy, yung hostage kay ano, Ian Binirasyon po ba yun? Oh. Naalan nyo po ba? Kay Ian, yan yung kwentong tumalun ako ng ano, third floor. Yan ata yun. Stuntman po kayo dito? Stuntman. Ano yung pinaka-paborito nyo mga action film na nakasama nyo? Di ba kasama po kayo sa Acero? Yun, paborito ko yun, Acero. Cesar Montano yun. Yan, kwento mo naman kami sir sa Acero. Kumusta ang naging role ko dyan, yung mga ala-alaga ni Cesar Montano dyan, sila Joe Mapa. Okay. Grupo yan eh. Mga kabataan. Tapos yung kabilang grupo na kalaban, ako yung leader. Suntuhan kami dyan. Fighting kami dyan. Oh. Yun, maganda yung mga... Naabutan nyo pala talaga yung ano, yung kasagsagan ng Tagalog action nun, no? Yung Acero na yan, papa ko pa yung director dyan. Ay, talaga? Mm. Ah, okay. Tapos naalala ko lang ngayon, si kay Jerry Crabal. Apo. Bago pumasok si Jerry Crabal na pag-artista, si Willie Milan yung director eh, tao si papa ni Willie Milan. Apo. Pinaturuan yung kay Papa ng fight scene. Kasi nga, siyempre, mag-a-action yung Jeric eh. Yes. Kailangan matuto ng wallop, straight upper. Opo. Fight scene. Mm-hmm. Ka-sparring niya ako. Mm-hmm. Doon ko unang na-meet si Jeric, hindi pa siya artista. Ah, okay. Hindi ka-sparring niya ako. Akong itinatapat ni Papa na, oh, gawa kayo ng routine, gagawa si Papa ng fight. Ako yung kasuntukan ni Jeric. Masaya kasama niya si Jeric. Baby face yan. Kumusta? Pero, kumusta naman si Jeric? Saya kasama si niya Jeric ni Jeric. Sa ano? Masaya kasama yan, mabait yan. Mabait yan. Mabait yan. Oo, pag minsan, nakikita kami minsan sa taping, lalapit yan, Jack, kamusta ka na? Hmm. Ang tanungan namin, hindi na yung katulad ng fight scene nung araw na ano, ang tanungan na, ilan anak mo, Jack? Ikaw, Jeric, ilan ang anak mo? Ganun ang tanungan. Sir, lingid sa kaalaman ng lahat po, maraming hindi nakakaalam na malapit kayo kay Senador Robin Padilla. Kwento nyo naman yung pagkakaibigan po ninyo ni Idol. Pagdating naman kay Senator Robin Padilla, unang meet ko dyan, shooting ng, hindi ko maalala kung ano bang nauna, 10,000 hours or Guns and Roses. Tingin ko, 10,000 hours, Guns ang nauna. Kung Guns ang nauna, unang meet ko dyan, maaari, o tama-tama, Guns. Taga Mandaluyong ako, ang shooting sa Bacood, Santa Mesa. May tumawag sa akin, talent coordinator, Jack. One day lang to. Sabi ko, tinatamad pa ako. Hindi ko alam na Robin Padilla teleserye. First day ng Guns N' Roses, sinalang ako. Ang eksena, kapight scene agad si Senator. Buti na lang, nakakaintindi ko ng fight scene. Yes. Dahil si Senator mismo ang gumawa ng fight scene na yun. Okay. Nung suntukan namin. Nakapamulsa lang siya noon. Hindi siya... nag-wallop straight upper noon, nakapamulsa lang siya, pero tumumba ako na hindi ako tumama eh. Kasi pala, yung istorya pala noon, parang magaling siya na, hindi ko alam kung hitman o agent, basta magaling siya sa fight scene. Eh, siyempre ako, ang role ko, painante ng truck, na ninakawan ng bata ng side mirror, hinabol ko. Para ikunin ko yung side mirror, dating si Idol, si Senator. Oh, arbor ko, parang inaman. Arbor ko na to. Parang sabi ko, teka, ininaaman na. Hanggang yun, nag-fighting kami. Doon ko unang na-meet si Idol. Siyempre, tuwan-tuwa ako. Mm-hmm. Hindi ako nakapagpa-selfie noon.
Kumusta yung unang pagkikita niyo, sir? Anong nakatitig lang ako sa kanya. Sa malayo, tinititigan ko lang talaga siya ng tinititigan. Sabi ko, ito yung iniidolo ko. Kasi tagahanga na ako ni Idol nun eh. Noon pa man. Panahon pa lang nung TV niya, di pa siya nagpipelikula, Regal Socket pa lang. Opo. Mangkukulam pa lang siya, mga role niya. Isa, maupo siya. Oo, yun yung mga ganon. Pinanonood ko, sabi ko, ang lakas ng karakter nitong taon to. Ang totoy pa ni Robin nun. Sabi ko, sisikat to. Doon sa punto na ganun, agad hinahangaan ko na siya, no? Parang naramdaman mo na may potential talaga siya na sumikat, no? Oo. Superstar talaga yung dating, no? Regal Socket pa lang nga yun, eh. TV pa lang. Tapos nung yun nga, nung nakaharap ko na teleserye nung Guns N' Roses, wala lang, talagang titig lang ako. Yung pwedeng lumapit na idol, idolo kita noon pa. Pa-selfie ako. Tinatalo ko nung nahiya ko. Pero sa pagkakilala ko kay Idol, ngayon na lang, hindi naman pala tumatanggi sa selfie yon. Basta mamarinig niya, gusto mo magpa-selfie sa kanya, hihinto-hihinto yun. Siya pakukuha, no? Ka. So, yun ang ano. Unang-unang selfie ko naman kay Idol, 10,000 hours na. Kaming magtotropa, dati ha, pagka meron kaming audition, isang pelikula, text-text yan lahat. Oh, audition tayo sa ganito. Magsasabihan kayo. Oo, oh, sabihan kami. Hindi ko alam, Robin Padilla movie yung ina-audition namin. So, audition kami. Tapos, lahat na ikas na. Joyce Bernal, director nito eh. Sabi nung caster, oh, kompleto na. May nakuha na. Tapos, ang problema na lang, general, na mukhang walang ya. Wala tayong mahanap. Tapos, sabi nung isang caster, subukan natin si Jack. Ipakita natin kay Direk Joyce yung itsura ni Jack. Ni Jack Lampalsis ako. Sabi ni Direk Joyce, marunong ba mag-line sa? Sabi, kaya niyan. Nag-chat-chattle daw po yan eh. No. Sabi ni Joyce, sige. Para makapag-start. Kasi mag-shoot na nga eh. Yun, isang character yun yung si General Turingan. Nakuha ko yung role na yun. Pagdating ko ng shooting, may balbas ako. Akala ko goons. Nakita ko ni Direk Joyce. Oy Jack, ano, alam mo role mo rito? Hindi mo alam, no? Sabi ko, ang alam ko po, Direk, guns ako rito eh. Hindi! General ka rito. Sabi ko, general ako. Gulat ako, oo, general ka. Anong gagawin ko, Direk? Mag-ahit ka. Ahit. Ah, malinis. Nilinis ko yung mukha ko niya, ahit. Doon na rin, sa shooting na rin. Okay. Ahit ako ron. So yun, general ako ron. Ang eksena ko ron, itong nakakatawa, ang eksena ko, kumakain ako ng pansit, nagdadialogan sila Michael De Mesa, yung mga artista, kain ako ng kain ng pansit. Tapos biglang pagdating na ng lines ko, kung saan ako maski puno yung bibig ko ng pansit, mag-ililinya ko yun. So inilinya ko, nairaos, take one, good take. Yung pala may reverse shot pa. Ulit pa. Oh, ganun uli yung pansit, nakarami. Ganun uli kadami. Kung ano Jack yung nakain mong pansit, ganun ulit ha. Okay. No, sige Direk, kaya. Sakto, gutom ako na. Kain. Tapos linya na naman. Meron pa uling lipat ng camera. Sabi nga ni Direk Jason, no, pansit pa rito. Kailangan pa ng pansit. Isang bilao na yung pansit na din nila. So yun. Pagdating, nung natapos yung eksenang yun, Nabusog ka? Busog na ako. O, dinner break. Dinner break. Oh. I-Robin Padilla movie yun. Ang sasarap ng pagkain nun. Wala ka ng gana. Mga karne yun. Wala akong gana. Nag-yoyose ko dun sa sulo ko. Yosin na lang. Busog na ako. Sabi nung isang staff ko, Uy, Jack, dinner na. Halika na. Sa tingin nyo, makakakain pa ako. Ang bihira yung kinain ko, tatlong platong pansit. Nag-take one uli ng another camera. Ni-reverse, inikot-ikot. Kung gano'n yung kinain kong pansit. Hanggang matapos yun, gano'n ang gano'n. Hindi ko na nga matapos yung last take eh. Dahil sobrang busog. Okay. Sir, ano yung pinaka hindi mo makakalimutang masasabi kong naitulong sa'yo ni Senador? Marami. Pero ayoko... Kwentuhan mo naman kami yung pwedeng i-share natin. Panahon ng pandemic, unang-una, walang trabaho nun. Pinadadalan ako nun ng... Nino po? Pera, ni Senator mismo, ni Robin. Dadalan ako nun. Nagugulat na lang ako eh. Wala naman akong ginawa para sa kanya na... Para bigyan niya ako ng tulong ng salapi, ng pera. Habi ko, ba't kaya
binibigyan talaga niya ako. Kada bigay sa akin, nung pinupost ko sa FB yun, ipinagyayabang ko yun, hindi para ipagyabang na, oh, binibigyan ako ng Robin Padilla. Ipinupost ko yun parang pagbibigay-pugay ng pasasalamat. Correct. Hindi ko iniyayabang yun sa mga kasama ko sa industriya na, oh, binibigyan ako ni Robin, hindi pa siya senator nun eh. Oh, binibigyan ako ni Robin nun. Basta pinupost ko lang ng pasasalamat. Yung iba nga, may nag-PPM sa akin, Jack, paano ka nakakahingi naman? Sabi ko, hindi naman ako nangingi. Basta, ganun si Robin. Naalala niya ako, kinontak niya na ako na, Jack, merong pinadala pinadala sa kanya si Carla Estrada na 50 sa akong bigas. Okay. Sabi niya, Jack, kaya mo bang, parang, yung mga makontak yung mga kasama natin sa industriya, ikaw na mamahagi nitong 50 sakong bigas. Sabi ko, opo, kontakin ko po yung kaibigan ko, si James Lumahan. Shout out kay James Lumahan. Yes. May kotse yun, may sasakyan yun, yun ang gagamitin namin. Tapos sabi ni Idol, oh, sige, bukas na bukas, darating yung 50 bigas. Nagulat ako, bukas na agad, bukas na. Kinontak ko agad si James. James, dadating yung 50 sakong bigas bukas dyan sa bahay mo, i-deliver. Sabi ni James, sige, abangan ko. Pero hindi siya man naniniwala, di niya inasabi. Talagang kinabukasan, dumating yung truck, may 50 sakong bigas. Mabait yan si Sir James, kaibigan namin yan. Report agad ako kay Senator Robin nun. Hindi pa siya senator nun, ha, nung panahon na to. Ha. Report agad ako kay Idol. Idol, paalam ko lang, dumating yung ganito, ganyan. O, sige, kailan nyo ba kaya ipamahagi ba yan? Sabi ko, bukas, umpisa na namin. Kaya lang, Idol, bibili muna kami ng malalaking plastic para mas marami kami mabigyan. Chachap-chapin namin. Parang sa isang sako, siguro mga tatlo ang isang tao. Yes. Sagot sa akin ni Idol, wag. Isang tao, isang sako. Sabi niya. Sabi ko, ah, okay po. Isang tao, isang sako, ah, pampamilya yan, sabi niya. Opo, Senator. Tapos, di ganun ang lakad namin ni James. Sabi ko pa, Senator, paalam lang ho namin, wala kaming shooting ngayon ni James. Wala kaming project. Panggasolina lang ang problema namin sa sasakyan ni James. Sabi niya, sige, papadala ko. Nagpadala agad siya pang gasolina. Full tank yun. Yun ang gasolina namin habang namamahagi kami. Ng bigas. Tapos ito pa. So, bawat artista yun, ha? Umabot pa kami kila Kuya Boy Roque. Wala na si Kuya Boy Roque nung panahon na yun. Wala. Sa malangit na mga kanyang kaluluwa. Si Banjo Romero naman ang nagpresenta. Jack, malapit ako sa bahay ni Kuya Boy Roque, dalang ko ng isang sako. Binigyan ko si Banjo ng dalawang sako. Kanya yung isa para kay Boy Roque. Inatid niya. Tapos pinicture ni Banjo na nareceive ng pamilya ni Boy Roque. Basta araw-araw yun, report ako kay Idol. Kay Idol Robin na, Idol, etong mga taon to ang nabigyan namin ng bigas ngayon. With picture yun. Maraming salamat, Idol. Magre-reply yun. Nasa akin ang dapat magpasalamat. Ganong kabait yun. Sabi ko, maraming salamat. Dami natin tulungan. Sabi niya, nasa inyo ako dapat magpasalamat dahil kayong nagbibigay ng ganyan. Tapos, diba, isang tao, isang sako. Merong lumapit sa akin na talent coordinator. Jack, baka pwede natin bigyan yung mga maliliit. Yun naman ang bilin ni Robin eh. Yes. Yung mga maliliit sa industriya ang bigyan mo, yung walang-wala. Okay. Yung mga, Jack, ito, mga passersby ito. Maliliit talaga to. Pwede ba ako makahingi dyan ng 10 sako? 10 ba hiningi nun? O 7 o 12, hindi ko ma-recall. Palagay na lang natin 10 sako. Sabi niya, Jack, yung 10 sako na yan, mga 20 tao yan, 30 tao na ang mabibigyan ko niyan. Sabi ko, ang billing kasi ni Idol, isang tao, isang sako. Sabi niya, kasi marami to eh. Sabi ko, sige, ako nang bahala mag-report kay Idol. Binigyan namin ni James ang 10 sako yun. Dumating yung sa bahay ni James para kunin, kasi doon nakaimbak yung mga bigas eh. Dumating yung sa bahay ni James para kunin yung 10 sako.
Abang kinukuha yon di video-video. Report ako kay Idol nun. Idol, si ganito, binigyan ko ng 10 sako para sa 30 tao. Itong ano, binil mo sa akin na isang tao, isang sako, inati niya kasi nga marami sila na puro passersby ang hawak niya, mga kaibigan niya. Sabi ni Robin, maraming salamat. Na nag-thank you pa si Robin na buti marami pa tayong natulungan. So yun yung kwento na mas napaano ko kay Robin na... Hindi alam ng tao yan, no? Hindi alam. Hindi alam. Ngayon lang nasabi yan. Oo, sir, meron kayong mga bagay na gustong sabihin kay Idol na hindi nyo pa nasasabi sa kanya. This is your chance, sir, na pwede nyo sabihin ngayon kay Idol Senator Robin. Senator. Senator na siya ngayon. Yung noon, hindi pa eh. Maraming salamat, tol. Sa lahat ng naitulong mo sa akin. Kasama na yung anak ko. Alam naman ni Senator na single dad ako. Tulungan ako niyan. Sa financial, naabutan ako niyan. Maraming salamat, tol. Abot langit na pasasalamat, tol. Walang hanggang pasasalamat. Malalim na pasasalamat. Mataas na pataas na pagpupugay, tol. Thank you. Maraming salamat, tol. Okay. Yun lang. Salamat po. Thank you. Sir, thank you. Ayos na po. Maraming salamat. Salamat, Ray. Jack Love Falsies, mga kaibigan. Jack Love Falsies! Mura na, magaling pa. Alright. Thank you. Idol!